Alright, what's up mga ka-Investa? And welcome to another chart session by Investagrams. So guys, pasensya na di ko magawa ng live kasi sa bahay nagluloko yung internet namin. So live sana to kaso yun nga, medyo nag-on off siya. So biglang mawawala, sandali. Every now and then. So yung problema, yun nga, pag lagi mag-disconnect yung live, so pangit naman yung experience na yun. So recorded na lang muna, pasensya na. Next week, subukan natin live ulit. Right, so yun na. Titignan ko ngayon yung mga chart request nyo na pinost namin kanina, mga nag-comment doon. So, first, tignan muna natin yung index, no? Right, so index below, kung napanood nyo yung recap ko, below MA20 na. Right, and kung short term lang, diba, parang nag-breakdown na doon, no? Right, pero tignan natin next week, ano mangyayari? Kasi, again, yung US market, no Friday, okay naman eh. Nag-close naman ng green. Right, but of course, nag-sell down no Friday sa atin. So, baka may follow-through pa sa Monday. So, tignan natin. So, ano lang, focus lang sa mga malalakas sa stocks. So, siguro bago tayo dun sa mga malalakas, simula tayo sa mga blue chips. Right, so, unahin ito si Ali. Marami na nag-request na ito. Si Ali, isa sa mga malakas, no? Nung initial bounce, siya ito ating pinakamalakas eh. From 1950, 72% up hanggang 34. So, congrats sa mga nakakuha niyan, no? Pero looking at the structure now, medyo olats na eh. Parang nagkaka-shift na sa pera, no? Since malaki na yung recover na ito. Right, so, kung chart nyo lang ganyan, yan. Breakdown na. Then, if you notice sa daily, yung volume on the downside is above average. So, bad sign yan for me. So, avoid na ako kay Ali. No? So, kung potential, gusto saluhin sa pullback, baka sa may 25 area na, no? May bodied na sa area na to. So, tignan natin. Next, mga blue chip mga request nyo. Tignan natin yung iba. Ito, SM Prime Holdings. Almost the same. Galawan sa Ali, no? Right, so unable to break out. Tapos ngayon, di ba, nag-hold pa naman yung support ng range. Pero grabe din yung volume. Right, so ako, pass din ako kay SMPH personally. Pero tingnan natin next week. Right, pero mas marami kasing place na iba eh. Kung blue chips ang pag-uusapan na. Marami pang hindi gumagalaw na ngayon nag-shift na yung sentiment towards them. Right, for example, si Tel. Ito, malakas talaga to na blue chip. Right, sila ni Globe. Yung despite nagka-crash yung market, di sila masyado yung bumagsak ng todo. So, kung chart lang natin, teka. So, parang long-term pattern breakout kasi to eh. Dito pala. Yan. Like at sa daily. So, basic lang, no? So, dito pinapanood ko na yan eh. Nung nag-hover siya, yung dito lang sa area na to, yung below the resistance. Yan, so solid. So, full disclosure lang ako, may position ako dito kay Tel, right? So, bakit ko binili? Dito ako bumili, nung day na to, nung nag-break na. Tapos, nung time na yan, ganda ng volume, right? So, dyan ako bumili, nag-small tranche na ako dyan. And tumuloy naman, 5% up na Friday, so solid. Diba? Ano pa ba? Ayala Corp. So, isa rin to sa mga malakas, no? Pero ngayon, mukhang pulling back muna. Kasi nauntog na sa EMA 50, resistance. So, di ako masyado keen na maghanap ng entry dito, no? Unless mag-form siya ng magandang base. Right? Tapos, mabasag ulit, mag-re-break above EMA 50. Teka, nag-record naman, no? Ay, recording naman. Next, tignan natin yung financials, right? BDO. Consolidating. But so, as long as above itong 97 area, 97.50, buhay pa naman. Pag nag-below, dedo, cut loss na. And we're looking to see if kaya mag-break above 109, yung 110 area. Dito. Right, basic lang.
And then, immediate resistance would be itong previous high, pati confluence, EMA 50. So, yung probs lang, kapag binili mo sa breakout, right, upside mo na lang 6%. Of course, pwede ba break, pero on a risk-reward standpoint, diba, medyo pangit na siya. Diba, so medyo magiging 1:1 na lang siya. Kasi yung cut mo dyan, malamang 6% cut. Tapos upside mo 6% din. So medyo all odds. Unless you can get it at support. Diba, which is a 20% upside naman. How about financials? BPI. BPI, again, almost the same lang kay BDO. Yung medyo ayaw ko lang dito sa BPI. Marami siyang, tatlo na yung days na ganito. Yung solid engulfing na red candle. Medyo di ko trip yung mga ganyan eh. Kasi nakikita mo yung hindi siya resilient. So, personally, pass lang ako kay BPI dahil sa dalawang or tatlo. Ito rin eh. Lagi sinasalpak bigla. So, medyo pass ako kay BPI. Ako ba? MBT. Metrobank, ito rin. Medyo unsure yung move, no? After nung breakout, ganda nung volume. Right? Pero, wala. Bumalik lang sa loob na range. So, tingnan natin kung kaya mag-re-break above yung 41.50 na area. Right? And then, PNB. Ito, malakas, no? Ito yung tumuloy talaga. Unlike si Metrobank tsaka si Security Bank. So, congrats sa mga naka-hold na to. Break above 21.50. Diba? Break above EMA 20. Right? Sell, yun lang. Sell, EMA 50. Right? So, medyo limited yung upside on a few names, diba? Mas conservative yung approach. 20% upside. So, solid. Congrats sa mga nakakuha niyan. And ngayon, it's consolidating. Right? Below EMA 50 and above EMA 20. So, what's important is, hindi na siya mag-close. Kung mag-break man niya yung EMA 50, dapat hindi na siya mag-close below EMA 20 sa daily. So, yan. Tignan nyo lang yung consolidation. Then, yung hindi pa gumagalaw, dalawa pala. Si SECB. So, laggard play. Lagay natin sa daily. EMA 20, di pa nabe-break. Still within the consolidation. Right, yung pakit lang dito, puro red candles. Pero kung magka-sympathy play, right, same thing. Pwede na buy kahit na sa loob pa ng konso, sa midline, since break EMA 20, 110 area. Upside mo, 126, 127 kapag tumuloy. Pero ingat lang sa mga laggard plays tulad nito. Lalo na because yung iba sa sector tumuloy na, tapos siya parang nahuli pa. And then, ito naman si East-West. So, ito, hindi siya ganun ka-heavily traded, right? Like, SECB or Metrobank. Medyo parang basura nga eh, 2 million value traded. So, yung interesting dito, pag biglang nagka-interest dito, tas tinira, di ba? Madali lang to paangatin kasi, right, medyo magaan. Di ba? But of course, illiquidity naman yung downside dito. Pero since maraming basura plays, di ba, lumilipad. MAH to go, ECP, MRC, KPPI. Malay mo tumuloy yung mga ibang mas illiquid. But of course, mas risky yun, no? So kung ako, doon na lang ako focus kina Metrobank, BDO. Kesa yung pilitin ko pa dito. So baka maging illiquid. So ano pa ba? Na blue chip. Ito, blue chip ba si Pure Gold? Actually, di ko alam. Pure Gold, sobrang lakas. Right, so ngayon, ito na yung continuation pattern na inaantay natin. Ito yung una eh. Sayang, di ko nakuha dito. But now, tinitignan ko yung count pattern here. And kung i-bigger picture natin, say mag-break man, yung count pattern na yun, 50 pesos, psych levels, tsaka structural resistance. Tapos all-time high na yan, 55 eh. 55, 56. So, interesting to. So, ba't umangat? Right? Yung assumption ko, kita nyo yung volume, di ba? Sobrang ganda. Yung assumption ko, it's mostly because yung panic buying nga. Right? Kasi may groceries to, panic buying. Diba? Di, ano mangyayari? Tataas yung earnings. So, mas may interest dito yung mga institutions. Right? So, congrats sa mga nakapag-take advantage nito, no? Kahit dito ka bumili sa first count pattern, up ka na 17-18%. So, congrats. Diba? GT Cap, ito, isa yun sa mga laggard, sayang, di tumuloy. Ganda ng breakout eh. Tapos bumalik. So, ngayon, parang retesting, no? So, yung mahalaga dito, itong gap area, mag-hold na to. Itong 430 area, mag-hold. Nantigan natin kung abot din siya. EMA 50. 540 area. Good areas to take profit. Then JGS. Ito rin, consolidating pa. Grabe to, no? Yung mga nakasalo dito, mga malulupit. Up 50% kagad.
So, same thing, consolidating. Pero yung problema ko ngayon kay JGS, right, ganda na consolidation, but kung yung upside mo is EMA 50, maliit na lang, lalo na kung sa breakout ka bumili, halos 3% na lang upside mo, right? So, for JGS ako, on a risk-reward standpoint, pass na ako dyan. So, yun na mostly yung blue chips na request nyo. Teka, double check ko. Yup, nadaanan ko na mga ata lahat. Of course, si SM, di ko dinaanan. Pero same thing to eh. Ito pala, isa yun sa mga malalakas tulad ni Ali, but same thing, di ba? Untog na sa EMA 50 natin eh. Right? So, consolidating, di pa naman to nagbe-breakdown. So, tingnan natin, low volume consolidation. So, actually, mas okay pa to kaysa kay Ali or kay SMPH in my point of view. Tas earnings, okay din naman. So, tingnan natin. So, ano bang blue chip? Okay, wala nang blue chips. Last na, SMC. Ito, di ko masyado trip personally. Right? Di ko masyado makuha yung galawan eh. Tas EMA 50 upside, 108, 110. Kahit walang solid na base na fino-form. Si Meg din pala, pwede natin tignan. After mauntog sa 3, psych level, tas again, EMA 50. Pulling back ngayon, tas ngayon, below EMA 20, no? So, kung deep buyer ka, siyempre abangan mo sa lower levels, 240, 235, right? Pero if you're more on a buy on confirmation, buy on the breakout, mas marami ibang opportunities. Right, so, yun. So, let's go naman sa mga non-blue chip plays. Let's start with Axelum. Si Axelum, daming wicks, no? Ito yung nakakasar dito eh. Ang ganda na sana dito. Right? Textbook, downtrend breakout. Diba? Tumuloy naman. Right? 12%. Pero kung tignan mo sa daily, daming wicks eh. Diba? Ang pangit nung... Tapos ito, for some reason, hindi ko na kung cross-trade lang to. Diba? Ito na yung negative sign ko para kay Axelum. Nung nagka-rejection candle, tas heavy volume downside, no? So, di na masyado keen kay Axelum. Pero pwede pa naman. I'm not sure kung cross-trade lang to or something. Right? Pero of course, kapag nag-close siya below dito, below yung 245 na area, delix na. So, avoid na ako kay Axelum. Next. So, nitingnan ko lang sa phone ko. Ito, MWC. Yung nakakatawang story para sa akin kay MWC, nung itong down day, kasi binabantayan namin to eh. Right? Kasi major panic, so buying opportunity yan. But of course, hindi madali. So actually bumili ako nito dito sa 6 pesos. Kala ko ito na yung magiging low eh. Sa 6. Nag 5 pesos pa. Kasi pinapakat na ako 550. Tapos sabi ko, di ko na nga mag-trade for the year. Tapos na ako. Right? And then, yun, na-miss out ko yung buong move na to. Right? Di na ako tumingin for any potential buyback opportunities. Dito sa banda 10 area, bumili na ako. Tapos puro cut. Kasi, ewan ko ba, off lagi. So, yun, medyo all-out sa ako kay MWC. Pero looking at it now, right, di naman siya totally deads. Right now, consolidating after the recovery. So, mukha siyang falling wedge. Right. Kasi kung chart pattern trader ka, mukha siyang falling wedge. And then, dapat ma-break niya yung 11. Dito sa area na to, dapat mabasag niya. Then of course, ma-re-break yung high ng swing. Yung 1172. And then, yung potential resistance areas neto, dito. Sa 13 area. Pero ako, di ko masyado binabantayan. Pero di ko na alam kung ano bang place meron para kay MWC. Next. Ito. Wilcon. Ito isa yun sa mga malalakas na early na basag yung EMA 20. So, ganda ng volume dito, no? And then, same thing, nauntog, EMA 50. So, 13% swing. Tapos ngayon, consolidating. Still above EMA 20. Right? So, similar to MWC, ito, nagpo-form din ng falling wedge.
Right, so pwede to, parang break above, kung pattern trader ka, break above 1450. Diba? Pero ngayon, tingnan natin, yung mahalaga for me is, kung mag-base man yan dito, diba, mag-break yung EMA 50, then upside mo dyan, actually upside mo dyan, medyo 16 area na, 1650, dito sa range na to. So, tingnan natin. Next, si green. Ito, last din nito pero, grabe sayang to. So, congrats sa mga nakakuha nito, no. Ganda sana dito. First conso, tas sakto, di ba, close sa piso, pero di ko masyado binabantayan. Ay, ito pala yung maganda. Kasi syempre, di mo naman ma-anticipate yan. Itong small conso, retest EMA 20, tapos yung breakout, tas nag-close sa piso. So, sayang to, no. Ang ganda pa ng volume ng day na yun. So, yung DNA ni Green, kung punta mo sa intraday chart, kahit sa hourly, lagi yan may mga intraday pause. Right, so ayan, no. Madaming opportunities dito. Umakat na siya from the breakout point at 20%. Pero tignan natin if maka-form pa ng isa pang consolidation pattern. Right, so tignan nyo lang sa hourly. And then key resistance point para sa akin ngayon, dito na. Itong area na to. 140, 145. Next, Mrs. G. So, ito rin malakas. Similar to, negative earnings, pero similar to Pure Gold, ganoon din. Buwas yung mga groceries. So, benefiting din siya. So, full disclosure ako, ito yung may position ako dito. So, may position ako kay Mrs. G tsaka kay Tel. Right? So, nabili ko siya. Dito ako sa hourly. Mukha siyang inverse head and shoulders dito. Right? Nag-conso below the breakout point. Right? Tapos bumili ako dito. Saan ba bumili? Ito ata, itong candle na to. Ito yun. Nag-160 siya, bumili na ako, nag-163. Tapos medyo sinalpak, no, nag-151. Cut ko dito, 149. Buti lang, hindi umabot. So ngayon, tumuloy na. Right, so key resistances para sa akin, kay Mrs. G, would be 195 to 2 pesos. Itong area na to. So upside niya from the breakout point ng 160, 190, 195. So almost, yan, sa mga 20% area. So congrats din sa mga nakakuha niyan. Next, dito. So ito rin, sa mga malakas na na-miss out ko. So, ba't di ko ito na-trade dati? So alam naman natin, very obvious yung inverse head and shoulders pattern. Pero yung logic ko for not getting the trade is nung time na yun, nung nag-breakout na siya dito sa 175, 180. 178 pala buy signal ko, tas TP2. Right? So as you see, 12% na lang yung upside. Tas yung cut ko dito, since medyo volatile siya, would be at around an 8% cut. So risk-reward wise, I didn't want to take it na. And overall, sa market, medyo bearish pa rin yung outlook ko nun. And that's the reason why I missed out on the trade. Masyado akong maraming opinions. So sabi ko, similar to everyone else, baka mauntog lang sa EMA 50, which was true for a while. Pero again, price, it proved me wrong. So, it just goes to show na markets, opinions are often wrong, markets aren't. No? So, di ko sundan yung price. So, telling me na malakas naman yung stock, right? So, ngayon, key resistance, 255. After 255, ito na sa my 3 area na. So, kung mabasag pa yung 250, potential upside, 3 pesos, 20% pa. Pero di natin alam, no, kung mag-breakout siya. Tingnan natin. Pero sayang to, no. So, isa yun sa mga lessons na tutunan ko during the market crash. Especially sa US. Kasi sobrang bearish ko. Well, hindi mas sobra. Pero, inisip ko baka mag-retest pa ng low, ganyan. Hindi ko alam kung first time ko lang ma-experience yung QE ng Fed, no, yung quantitative easing. Hindi ko alam na ganun pala yung effect. Then looking back sa history, nag-research ako nung times na nag-QE yung Fed. And honestly, just best, not to fight the Fed. Not to fight the central banks. Lalo na kung kapag sinusupport nila yung market, right? But anyway, so yun lang, always listen lang sa price. Lagi ko sabi na baka mauntog sa EMA 50. But of course, that's the conservative approach kasi. So I was remaining conservative. Pwede naman sell half EMA 50 tas hold for a bigger move. Pero nagpasa ko dito on a risk-reward standpoint. So, ngayon, above EMA 50. So, looking na lang ako for a possible entry. And ito na yun, yung conso na to. Right? So, ganda ng conso. Tignan natin what happens sa Monday. Bukas pala.
Next, to si VLL. Mga nag-request din nito kasi ganda ng konso. So, di pa siya pumuputok katulad ng iba. So, yung buy signal na lang dito, if ever tumuloy nga, would be of course the confirmation, which is 430, 431 dito. Eh, kung mabasag. Or if support buyer ka, pwede mo antayin kung magdidip pa siya. Yung upside mo would be dito. 5 pesos, 490, 5 pesos, EMA 50. If you get it on the breakout, yan, 15%, 14-15% upside pa. So, antabayan na lang natin yan. Next would be... Sino pa ba? ATN. Si ATN ito, medyo onti lang yung value traded, pero kung a bottoming out perspective, ganun din. Right? Above EMA 20, now trying to break above the consolidation. But again, malapit na sa EMA 50 natin, no? Right? 12%, 10% upside pa rin. Pero ako, pass ako dito kasi mas maraming interesting place for me na mas may volume. Right? But of course, since basura stock to, right, pwede, similar to go ECP, diba? Di man mag-ceiling, pero pwede mag-spike, diba? Or pwede madali lang mabasag yung EMA 50. So, yun lang. Tingnan natin kung mag-break lang yung 0.56. Right? Yun yung confirmation mo, eh. Diba? And then you have to see kung kaya ba basagin yung 0.64, 65. Yun yung confirmation. Next. So guys, as you can see, very simple lang ako mag-chart, no? Hindi naman ako nag-fib, di ako masyado... Part ako ng open journal and marunong ako ng onting Elliott wave pero di ko pa siya forte, no? Di ko pa siya masyado ginagamit. Pero nagigets ko pag kinakount ni na Javi yung mga stocks. Nagigets ko naman. But personally, di ko pa nagagamit. More on price structure tsaka volume yung ginagamit ko, pati mga moving averages. So very simple lang. Di naman kailangan sobrang fancy ng system natin, no? Ito si Mac. So si Mac, ito, na-JPEX ako dito, bumili ako nito. Yung end of day close nito ata. Sa 5 dyan, basta yung area na yan. Eh, wala. Sinalpak. So, napakat ako, nag-below 5. Tapos ngayon, earnings, annual earnings are up 9% lang. But, di na siya nag-retest ng lows sa 4 pesos area. Nag-higher low na siya dito. And so, the reason why binabantayan ko pa si Mac, kasi ang ganda ng volume eh. And then, no Friday, ang ganda ng close, solid candle, re-break above EMA 20, tapos ganda rin ng volume. So, now, I'm just looking to see if kaya ba basagin yung 540. So, dito, baka masyado lang ako maaga. Right? Mas conservative yung mga tao, nag-TP na. Pero tignan natin kung mas optimistic na yung view, mas madali na mag-breakout. And then, kung target profit, same thing, EMA 50 area dito, 7 pesos. Right? So, tingnan natin. 26% upside. Right? So, let's see. Next, tingnan si Home. So, isa sa mga early din na nag-bounce. So, ang ganda. Breakout. And then now, forming another consolidation pattern. So, same play. Important for me. Antayin yung confirmation. Or if you're a support buyer, you can buy on support. Siyempre, mas maganda pag di na matest yung low, no? Pa mag-higher low na lang siya intraday. Right? And then kung ma-break yung 620, yun yung confirmation mo. And then upside, again, EMA 50. So, conservative pa rin yung galawan ko. Mas trip ko mag-trim sa key resistance areas. So, 15% upside pa rin, which is solid na. Di man kailangan sell all eh. Pwede sell half lang. Tapos hold for a bigger move. Ito si Maxis. Right, so after mountog sa EMA 50, now it's pulling back. Kung tignan nyo sa hourly, right, holding above EMA 50 sa hourly, tas ngayon, yun eh, parang may pattern na nagpo-form. Yan, parang triangle na ewan. So, pullback formation lang. And confirmation nito is if mabasag yung 620. Right? So, tingnan natin, almost all consumer plays, ganito yung formation eh. If you look at URC, diba, almost the same thing. So, untog EMA 50, right, overshoot, tas bumagsak. And ngayon, holding above EMA 50 sa RD. Look at Jollibee. Almost the same thing. Yung difference lang ngayon, si Pizza. Si Pizza, na, hindi yung formation niya, hindi parang pullback na channel. Medyo mukha siya, ano lang siya, Darvas box. So, malakas din to si Pizza, si Maxis, yan.
So, of course, intraday, dapat mag-hold na siya above it. Hindi dapat mag-close below EMA 50. Kung magpo-pullback lang siya, dapat dito siya mag-close below EMA 50. Mga consumer plays. Sa hourly. Next. Ay, si JFC pala. Di ko natignan sa mga blue chips, right? So, ay, nasabi ko na pala. So, same thing, no? Dapat di na mag-close below EMA 50 sa hourly. Next. EEI. Bakit si EEI? Ano meron dito? Outs. Actually, okay din. Medyo interesting. Right? Eh, kung tignan nyo, bull div sa daily. Right? And then, volume. Even though mostly coming sa down days, volume is interesting. Right? So, make or break na sa Monday. If it closes below 5, that's na. Right? But the volume and the bull div makes it, a bit interesting. So, pwede rin ito tignan. Right? Next naman si IDC. So, napanood nyo video ko kung ano yung trade dissection ko dito. Right? It's all about following your plan talaga eh. So, tingnan nyo na lang sa page ko kung ano nangyari kung di nyo napanood. Ay, sorry, medyo medyo luma na sa laptop ko. High school pa ako nito eh. So, mag-reload lang yan sandali. Teka lang. Yun. So, again, congrats sa mga nakakuha nito. 190 area. Marami nakapagbenta. Again, untog sa EMA 50 natin. Right? So, volume still interesting. Right? Laki pa rin. So, important ngayon is baka mag-retest lang. Right? Baka 2-day candle retest sa 210, 2 pesos area. But of course, confirmation for a bigger move would be break of EMA 50. Then key resistances after that would be dito. Right? Below 3. Tapos dito. Sa 313 area. Yun yung mga key resistances ni IDC. Kung structure-wise lang. So, ang tabayanan pa rin to. Di pa to deads. Baka nagpo-pullback lang kasi marami ang nag-take profit eh. Right? But, if we can get a confirmation close above EMA 50 on above average volume, yun solid. So, mas mataas yung probability na umabot 280 or 290 sa resistance. So, tingnan natin. Sino pa ba? P-Core. So, despite yung oil crash, no, tibay ng mga gas, mga klaseng company to. Oil, petroleum. So, consolidating above EMA 50. Right? So, as long as above EMA 50 goods, pwedeng buy on support ng structure. Right? Dapat di na rin mag-close below EMA 50 sa hourly. Or pwedeng buy on confirmation pag mag-break yung 330. Right? Then, next key resistances would be dito na yan. For me, 385. So, upside mo kung buy on breakout, yan, 17%. So, yung kapatid niya, yung laggard, si Shell, yung maganda rin kay Shell, ganda ng volume, right? So, possible signs of accumulation. Right, so first thing it has to do is break 19, and then break yung 1910 na area. Yan, yung area na yan, 1910, 1930. So, upside mo, 22. Yung maganda dito, nung nag-retest ng support, nung kala natin magbe-breakdown, bumawi, tapos ngayon, nag-form na ng bull div. Right? So, yan, may bull div na. So, antay lang, confirmation break ng EMA 20, then the consolidation, upside mo, 22 pesos. So, laggard play to, laggard kay P-Core. So, 15% upside. Sino pa ba? Next would be All HC. Guys, init ngayon. So, All HC. Okay, so nag-breakout na yung Friday. Right, so nag-breakout na. Again, close to EMA 50. So, pass na ako on a risk-reward standpoint. Right, pero solid. Pero we never know, no? Good volume activity for the stock. Past couple of days, no, above average lagi. So, tingnan natin, kung mabasag yung EMA 50. The next resistance after that would be ito. Itong high na week na to. So, may 230 area. Or kahit dito sa structure support.
240. So, tingnan natin. Sino ba nakakalimutan ko? Si ito, Ani muna, Ani. So, kamukha lang nito si Green, no? Maraming continuation patterns. Okay, daming continuation patterns sa hourly chart. So, ito, ganda sa ano. Buy, break, 780. Nitignan ko rin to, pero di ko na nakuha eh. Dami pa kasing comment, dapat. Yun down lang plano ko. So, yun. So, now, key resistance is 860. Right? Kung mabasag yung 860, so, baka masyado na malayo pag 11 pa, no? So, optimistically, syempre, yan yung gusto mong TP. But ako, 10 pesos titignan ko strike levels. Right? Tsaka, ano ata, pag EMA 100 o MA 100, nasa 10 pesos area din. So, congrats sa mga nakakuha nito below 8. Kung confirmation buy, break 860, upside mo 10, right? Pwedeng sell half, pwedeng sell all. Optimistic, 11 area. So, tingnan natin. Pero interesting din to, especially na nung Friday, ganda ng volume. So watchlist ko yun to. And then, si so, yung mali ko dito, kala ko, very reliant siya kay dito, no? Pero as you can see, nung day na to, nung pumutok si ECP or si Tugo, sumabay, umangat, up 20%. So, sayang. So, after this consolidation, breakout, tas tumuloy na ngayon above EMA 50. So, tignan natin if kaya ba niya mag-conso dito. Kahit mag-below EMA 50 pa, basta above EMA 20. Kung kaya mag-consolidate ulit to give another low-risk entry point. The key resistances would be dito. 450. 450, then 5 pesos. So, yan. Upside, almost 20%. If mag-consolidate, then mag-breakout ulit. Yung problema lang ngayon kay Sino, Friday, down day, tas laki ng volume, no? Above average. So, medyo warning sign yung para sa akin. So, baka mag-retest pa ng EMA 20. Next, si Tech. So, para kay Tech, after breaking out, right, nabasag yung 8. Oops. Nauntog sa 10, no? So, yung maganda ngayon, nag-console na siya, hindi siya masyadong nag-rapid move, right? Kung tingnan natin intraday, same thing, you want to see consolidation. So, what's important now, is si Tech, hindi siya mag-close below 8 pesos. Right? Kasi nun yung EMA 50 support eh. So, pag nag-close below 8, low prob na yan na baka tumuloy pa hanggang retest 10. So, tingnan natin. Sa mahalaga ngayon, hold above 8. Confirmation will be breakout ng 10. The key resistance would be 12 pesos dito. So, that's for Tech. So, tingnan natin. Tingnan ko rin to yung consolidation. Base tumulad dito eh. So, baka ito lang yung second base. See you next. Teka, titignan ko yung comments dito sa phone ko eh. Green, tapos na. Ito. Sa PHA. Right, so solid. Congrats sa mga nakakuha na ito. Break above. Itong pattern. Volume. Ganda. No Friday. And then, break above EMA 50. So, congrats sa mga nakakuha. Key resistances for me would be itong 30. Kung nakabili ka dito sa 25, good area to take profits na yung 30 area. So, congrats sa mga nakakuha. Para sa mga wala pa, antay na lang kung intraday, baka magbigay pa ng isang count pattern. At yung mga kapatid nito, sina KPPI, same thing, consolidating. Right? Pero medyo widespread to eh. So medyo illiquid. Tingnan mo yung value traded, less than 1M. Then MRC. So interesting volume 4 days ago. Ngayon, consolidating, same thing. So wala pang clear direction, no? So let's see if kaya pa mag-consolidate na mas matagal. And then si TBGI. Right? So, same thing. Marami mga basura plays na sumusunod. Especially after yung ECP. Right? Solid nga to, no? Break above EMA 20. Tapos, benta lang. Pero yeah. Let's see kung kaya ba mag-consolidate muna. And then, tingnan natin. ECP. So now, looking at this,
parang puro retail kasi naglaro nito eh. Right? Low volume. Volume ata nito time na to 10M or something, 12M. So guys, yung lesson lang dito, ingat lang sa FOMO. Right? Especially sa gantong environment na many are looking for, lalo sa mga basura place, kasi one day, laki na inangat, next day, surge, tas binibentahan na. So what's important is, kung wala sa plano mo, huwag mo na i-trade, huwag mo na pilitin. Kung sa plano mo naman, know when to take profits. Huwag na tayo masyado sabi na, teka, double ceiling, triple ceiling, parang dati. Especially ngayon na hindi pa sobrang optimistic lahat ng tao. Yung iba, 20% gain, okay na yun. 2 days, TP na. Maraming ganun eh. Marami din nag-hope for double ceiling, triple ceiling, but better kung mas conservative. Especially dito kay ECP, from the top, down na siya ng 20%. So, ingat lang. And then, of course, Euro. Kasi mga top gainers of Friday. Yeah. So, si Euro, yan, sumusunod kay MAH, almost the same structure. So, yan, count pattern. Congrats sa mga nakapag-trade nito. Pero, yung Friday, yan, rejection candle on above average volume. Right, so tingnan natin, baka kasi bumagsak na to eh. Of course, di natin alam, but the rejection candle on above average volume, warning sign na yun for me. Pero pwede naman, mag-form lang ng isa pang consolidation, right? But we'll have to see on Monday. So yung mahirap ngayon sa mga ganitong place is maraming overhead supply, meaning meron mga ipit dito sa area na to. Diba, na bumagsak yung stock nila ng 50%, bumawi. So down na lang sila, yan, 15%, or kung dito ka bumili, down na lang ako 7%, mag-cut na ako. Tawag doon overhead supply, meaning yung mga ipit, they're looking to get back at break even. So nagbebenta na sila pag umaakit yung stock. So nagiging extra resistance siya, extra supply sa market. So baka higher low si Euro. Okay, so tingnan natin. Similar to MAH, yung gusto ko kay MAH naman is malaki yung potential for a big picture breakout sa 3 pesos. Kasi ito na yun eh. Right? Okay naman yung close no Friday. Volume maganda. Right? Nauntog lang, right? Sa key resistance area. Pero what's important now is if we can see na mag-break na yung 3 pesos. So, but same thing, I'm sure maraming ipit sa area na to. Kaya medyo nagka-take profit din, tsaka selling, hindi siya solid close. Kasi maraming ipit na nakahalos break even na, nag-cut na, diba? They got out na. So, kung talagang legit to, right, tapos kung may demand, mabibreak niya dapat yung 3 pesos. Pero on a personal standpoint, mas trip kong tignan na isa pang ganito. Mag-consume muna. Right? Magpahinga muna dito. Between 290 to 230 or something. Diyan, kahit ganyan. Mag-consume muna before breaking 3 pesos. Yung mangyayari kasi kapag mag-break yung 3 kaagad, kasi mag-spike, break 3, tapos umabot na ng 4. Yung pwede siya mangyari dyan, or 390. Since third day up, na sobrang laki. Parang marami na magbibenta. Pero at least kapag nagpahinga muna, nag-consolidate muna before breaking out, diba? One, you have a low risk entry point. Right? Kasi nag-cons siya dito. Saan ba yung drawing? Kasi kahit dito sa upper part, bago mag-breakout, at least may magandang cut point ka na yung basis mo, yung support ng chart. Diba yung cut mo dito? Right? Ganyan. Wait lang. So, dyan. Unlike kapag tumuloy lang, tas na-break yung 3, saan yung cut mo dyan? Kung intraday mo, syempre, intraday, may mga structure yan. But kung tignan mo, pwede kasi pagka-overshoot ng 3, 350, 4, tas fade ka agad, bentahan na. At least maganda pa mag-consume, magpahinga. Right? Mag-change hands from weak hands to stronger hands. And then mag-breakout. Mas legit yung move na yun para sa akin. So, gusto ko makita low volume. So, yan, parang low volume. Sensya niya drawing ko. Low volume consolidation. Tapos, breakout on above average volume. Yan yung gusto ko makita. But of course, kung na-break yung 3, parang momentum land na yun eh. So, may quick opportunities doon. Lalo na intraday.
Right? And of course, di natin makakalimutan, C to go. So, same thing. Ito, ceiling talaga. Sinara na ceiling. Dami nag-hope for a double ceiling. Right? But again, people are more apt to take quick profits lalo na kung malaki. Right? So, right now, di pa naman totally deads eh. But of course, iwas FOMO, look for continuation patterns intraday. Kasi kung legit nga to, if there's something with to go na di natin alam, there should be a follow-up move. And what I'm looking at is ito. Right? Basic lang. Nag-antay ako ng count pattern. Yung maganda dito is volume decreasing right, during the count pattern. So, oops, gumalaw din yung drawing. Teka. Anyway, ganyan. So, what I'm looking ngayon to see is ma-break niya yung 11, 11.20 dito. Tapos, sumabay din yung volume above average. Right? Yun yung confirmation ko na potentially mag-break pa yung high na to. Tapos, mag-13, mag-break pa yung 13. So, pwede pa rin to panoorin. Right? But of course, di natin alam. Baka puro retail lang pala naglalaro nito. So, tignan nyo lang and play it with caution and size accordingly. Huwag yung biglang papasok 50% kagad ng port, no? So, ingat lang lagi sa size. Especially sa gantong juncture, mas risky. Right? So, ingat lang. So, meron pa bang chart request? So, halos na-cover ko na ata lahat ng mga magagandang place. Ito yung mga watchlist ko. So, na-cover na. Tugo, Ani. Ito, si Sun. Interesting dito, same thing, di ba? Basura play. Below EMA 50, kung ma-break, yan, nagkukonso pa eh, so di pa siya sumusunod. Pero kung sa Monday, we can see na yung index bumawi, yung mga basura plays umangat, ba sumunod din to, sentiment driven, right? TP mo, 165, 170 area. So, wait for break na confirmation. So, yung mga gantong plays yan. So, watches ko na, titignan ko lang yung mga potential na sumunod. Pero low volume eh. 4 million value traded lang. So, halos sa daanan ko naman lahat. So, yan, daanan ko na ata lahat. So, yun lang guys. So, what's important ngayon is... Oh, pound. Teka. So, guys, yung mahalaga ngayon, sana mag-benefit tayo na yung US green